mga kwento ni Selmo. <laughs> Matapos kong marinig ang mga sinasabi ni Aling Norma, napabuntong hininga na lamang ako at tumingin sa gawin ng aking ina. Nakasalukuyang abala pa rin sa pagpupunas ng mga ribulto at mesa. Makalipas ang ilang sandali ay isa-isa nang nagsipagdatingan ng mga magsasamba. Magiliw nang nakikipagkwentuhan sa mga kababaryo namin ang aking ina. Partikular na sa anak ni Aling Sally na si Ati Banji. Kinukumusta niya ang dalaga na kakauwi lamang galing Maynila. Buntis ka, iha? Walang kagatol-gatol na tanong ng aking ina na siyang ikinagulat ko kaya't napatingin ako sa kanya at sa kanyang mga kausap. Malapit lang kasi ako sa kinaroroonan ng aking ina, kaya naririnig ko ang pinag-uusapan nila. Samantalang ang kaibigan ko naman ay abala na sa pag-istima ng ibang mga dumating na kababaryo para magsamba noon. Nakita kong hilaw na ng umiti si Ate Vanjie at hindi malaman kung saan titingin. Dahil sa napatingin na rin ang iba pang mga tao sa loob ng kapilya. Pabulong naman nagtanong ang ina ni ating Banji kung paanong nalaman ni mama ang tungkol sa pagbubuntis ng anak nito. Ngayon wala namang nakakaalam kundi ang pamilya lamang nito noon. Isa pa, magtatatlong buwan ng buntis pa lamang si ating Banji. Hindi pa halata ang tiyan nito dahil sa may kapayatan ito. Sumagi sa isipan ko noon ang unang naging reaksyon ni Mama nang makita niya ang kaibigan ko sa bahay. O nga naman di ba? paano nalaman ni Mama na buntis ang isang tao kahit unang kita niya palang dito. Saglit na hindi nakapagsalita ang aking ina na para bang nag-iisip ito ng isasagot nun. Ano kasi? Napansin ko lang kasi malakas ang pintig ng pulso sa leeg ni Vanji. Kaya alam kong nagdadalang tao siya. Tugon ni nanay. Napapatango na lamang ang ina ni ate Vanji at hilaw na ngumiti sa aking ina. Na para bang nahihiya at naiilang ito. Dahil siguro sa nalaman ng aking ina ang tungkol sa lihim ng anak niya. Kaya ganoon ang ipinakitang reaksyon ng matanda. Natigil lamang sila sa pag-uusap ng lapitan sila ni Aling Norma. Natumigil na sa pag-uusap dahil malapit nang mag ang simba. Nang matapos ng simba ay inaya na ako kagad ni Mama na umuwi nun. Saglit ng puma. Pwede po bang mauna ka na pong umuwi sa bahay? May pupuntan lang kami ni Madel sandali. Uwi ka ako. Nang tumango ang aking ina ay agad na kaming naglakad ni Madel papunta sa karatig lugar kung saan naroroon ang kanyang kasintahan. Mabuti na lamang at nang makarating kami sa karatig baryo, ay nadatnan namin ang kasintahan niya. Nang mag-uusap na sila ay lumayo na muna ako ng bahagya para magkasarilinan silang dalawa at mapag-usapan ang problemang kinakarap. Para hindi ako maburyo, tumambay muna ako sa tindahan at bumili ng maiinom habang hinihintay ang dalawang matapos sa pag-uusap. Taga saan ka iha? Tanong sa akin ng matandang nagabot sa akin ang binili kong may inom. Taga dyan lang po sa katabing baryo manang. Tugon ko. Mag-iingat ka iha. Dahil may nanggagambalang aswang na dito sa lugar natin ha. Siguro naman ay nakarating na sa inyo ang balitang may namatay na dito sa amin. At ang pinaghihinala ang pumatay. Aswang. Wika sa akin ng matanda. Namatay ho? Takang tanong ko. Oo. May namatay na buntis dito sa baryo namin. At ang hinalangan ng lahat ay aswang ang bumiktima sa buntis. Sagot ng matanda. Sinabi pa nitong kaya aswang ang hinala ng lahat na pumatay sa buntis. Yun ay dahil sa wakwak na ang tiyan ng buntis ng madat na nito sa bahay. Nagkataon kasing nag-iisa lamang ang buntis ng gabing mangyari ang kaganapan. Dahil sa may importanteng nilakad ang asawa niya. Ang mas ikinagimbal pa ng lahat ay wala na ang sanggol sa sinapupunan ng bangkay. Tanging iilang piraso na lamang na laman loob ang natirang pinaggugutay-gutay noon. Halos hindi ako makapaniwala matapos ipahayag ng matanda ang tungkol sa biniktima ng aswang. Nang mga sandaling yon, ay bigla akong natakot para sa kaibigan ko. iya, ayos ka lang ba? Tanong ng matanda. Tumingin ako sa matanda at wala sa isip-isip na tumangunon. Sinabi naman itong namumutla o manoko kaya niya naitanong kung ayos lamang ba ako. Para wala ng maraming tanong pa ay nagpaalam na ako sa matanda at nagmadali nang bumalik sa kaibigan ko. Pagkalapit ko sa kanila ay inaya ako na si Madel. Tila na bigla naman ang kaibigan ko at nagtataka kung bakit ako nagmamadalinon. nun. Basta umuwi na tayo. Kung gusto mong makipag-usap din sa kasintahan mo, sabihin mo sa kanyang puntahan kanya sa bahay para makapag-usap kayo ng masinsinan. Sa paglipas nga ng ilang minuto ay naglakad na kami ng kaibigan ko pa uwi sa bahay. Habang naglalakad ay kinukulit niya ako kung bakit biglaan ang pag-aaya kong umuwi nun. Huminga muna ako ng malalim. Pagkatapos ay sinabi ko sa kanya ang tungkol sa naikwento sa akin ng matanda sa tindahan. Pasensya ka na. Natatakot lang kasi ako sa kapakanan mo. Naisip ko kasi baka mamaya Naroroon pa rin sa baring yun yung aswang na sinasabi ng matandang nagtitinda na yun eh. Baka nagmamasid-masid lang. Yung naghahanap ng mga susunod na bibiktimahin. Huwi ka ako sa kaibigan ko noon. Sos, ikaw talaga. Ano bang ikinatatakot mo dyan? Baka nakakalimutan mong napakatirik pa ng araw ngayon, no? Oh. Kaya anong ikinatatakot mo? Anya. Dagdag niya pang saad, Tumanda na lamang raw siya pero niminsan ay wala siyang nababalitang may aswang na lumalabas sa katirikan ng araw. Natatawa pa siya nang banggitin niya yun, Sir Seth. At halatang hindi naniniwala sa mga sinasabi ko. Abasta, sa maniwala ka man o hindi, mas mabuti na yung naninigurado tayo sa kaligtasan mo at ng anak mo. Wika ako. Ginusuan lamang ako ng kaibigan ko bago ikinawit ang kamay sa braso at nagpatuloy na sa paglalakad. Nang papalabas na kami ng baryo ay nagulat na lamang ako nang biglang napatili ang kaibigan ko. Noong tiningnan ko siya ay nakita kong nasagi pala siya ng isang babaeng may katandaan na. Nakasalampak sa lupa ang ali. Kaagad namang humingi ang kaibigan ko ng pasensya dahil sa hindi niya raw napansin ng matanda. Pasensya na po talaga kayo. Hindi ko sinasadyang masagi kayo eh. Paulit-ulit na paghingi ng paumanhin ni Madel sa matandang iyon. Sabay inilahad ang kamay para tulungan itong makatayo. Sandaling tinitigan ng ali ang kaibigan ko bago nito inabot ang kamay at marahan ng tumayo. Muli ay humingi ng tawad ang kaibigan ko. Gumiti ang ali at nagwikang ayos lamang umano yon. Wala namang may gusto sa nangyari. Tinanong niya pa si Madel kung nasaktan din ba ito. Ang ikinagulat at ipinanglaki ng mga mata ko. Biglang hinawakan ng ali ang tiyan ng kaibigan ko noon. Nag-aalangang tumango ang kaibigan ko at mabilis na umiwas nun. Ang bango-bango mo naman, iya? Anong pabango mo? Tanong ng ale habang nakangisi at hindi inaalis ang tingin sa tiyan ng kaibigan ko na iyon. Ewan ko ba, pero nang mga sandaling yon ay kinikilabutan ako sa mga titig na ipinukol ng ale sa kaibigan ko. Hindi ko alam kung bakit yun ang nararamdaman ko. Nung akmang hahawakan sana ulit ng ali ang tiyan ng kaibigan ko, ay mabilis ko nang hinatak si Madel at inilayo ng bahagya dito. Pasensya na po manang pero aalis na po kami ah. May pupuntahan pa kasi kami. Wika ka ako sa matanda. Hindi ko na hinintay pang sumagot ito dahil sa sinabihan ko ng kaibigan kong magmadali na kaming umalis nun dahil may pupuntahan pa kami. Takang-taka naman ang kaibigan ko matapos ko siyang hilahin palayo sa matanda. Nang makalayo na kami ay hindi na nito napigilan pa ang sariling magtanong. Kung bakit ko raw sinabi doon sa ali na paipupuntahan kami gayong wala naman. hindi ka ba nagtataka doon sa matanda? Tanong ko sa kanya nagtataka ulit niyang sambit nun. sinabi ko sa kaniyang kaduda-duda kasi ang ikinikilos ng matanda lalong-lalo na sa pamamaraan ng pagtitig nito sa kaniyang tiyan idagdag pang may kakaiba kong takot na nararamdaman doon sa ale inbang kahit na presentabling tingnan ng babae pero Natatakot kang lumapit dito o kaya ay kausapin man lamang. Sira ka talaga. Lahat na lang pinag-iisipan mo ng hindi maganda. Lahat na lang pinagdududahan mo. Wika nito at nagpataiwanan ng lakad. Dumaan ang maghapong yon at hindi na maalis-alis sa isipan ko ang tungkol sa sinasabi ng matanda at doon sa alih. Napansin ko rin hindi na naman lumabas ng kwarto sa buong maghapon ng aking ina. Hindi ko alam kung bakit. Niyang kumain ng tanghalian ay hindi ito sumabay sa pagkain. Elvi, ayos lang ba yung mama mo? Hindi pa kasi siya lumalabas ng silid niya mula kanina eh. Hindi rin siya nagtanghalian. Tanong ng kaibigan ko habang inaayos namin ang pagkain sa hapunan. Ang sabi ko'y hindi ko alam, gawa ng nauna siyang umuwi sa amin, kaya baka kumain na ito ng pananghalian bago nagkulong sa kwarto. Inutusan niya akong punta ng aking ina sa kwarto nito para tingnan kung ayos lamang ba. Kanina ro kasi habang nagsisimba kami, ay napansin niyang paika-ikang naglalakad si nanay, kaya't nag-aalala siya dito. Baka umanong may iniindang sakit si nanay nun ayaw niya lang sabihin sa amin. Bigla kong naalala ang sugat sa binti ng aking ina. Siguradong sigurado kasi akong totoo ang nakita ko kagabi. Hindi ako maaaring mamalik matanon. Pero bakit nung tingnan ko kanina yung binti ni mama, walang sugat sa binti yun eh. Mababaliw na yata ako sa mga kakaibang nangyari ngayong araw ah sambit ko noon. Muli ay inulit ng kaibigan ko sa akin na puntahan ko si mama. Tingnan ko ito dahil baka kung ano umano ang nangyari dito. Hayaan mo lang si mama. Lalabas din yun maya maya. Tugon ko. Yan ang isasagot mo? Hindi ka nag-aalala sa mama mo? Asik niyang tanong na ikinagulat ko naman. Sinabi ko na lamang sa kanya na wag na siya mag-alala kay mama. Kilala ko ito. Magsasabi naman ito kung masama ang pakiramdam niya. Baka gusto niya lang talaga makapagpahinga at gusto niya mag-isa muna nun. Sinabi ko ito nang sa ganoon na hindi na mag-alala pa sa aking ina itong kaibigan ko. Hindi naman tumugon ng kaibigan ko. Sa halip ay ipinagpatuloy na lamang nito ang ginagawang pagluluto. Ayon pa sa kanya, sa makalawa ay susunduin naman siya ng kasintahan niya. Pupunta o muna sila sa bahay nila para humingi ng tawad sa mga magulang niya. Hihingi na rin umano ng permiso itong nobi niya sa mga magulang niya para magsama sila at planuhin na ang pagpapakasal. Maraming salamat sa pagpapatuloy niyo dito sa akin na tatanawin ko malaking utang na loob yung kabutihang ginawa mo at ng mama mo. Dagdag pa niya. Ano ka ba? Wala yun. Para saan pa yung pagkakaibigin natin kung hindi natin matutulungan yung isa't isa sa oras ng pangangailangan, di ba? Nakangiting tugon ko sa kanya. Nung sumapit ng hapunan, lumabas na ng kwarto ang aking ina. Sakto namang kakatapos ko lang maglagay ng plato sa mesa. Pumwesto na ito sa pagkainan. Habang kumakain kami ay nakita kong parang walang ganang kumakain si mama. Matamlay pa rin ang kinikilos niya. Tumingin sa akin ang kaibigan ko at para bang ipinapahiwatig niyang kausapin ko ang aking ina at tanungin dito kung ayos lamang ba ito. Nang makita kong hindi niya masyadong nagagalaw ang pagkain na kahain sa plato niya, nag lang tinanong ko na siya kung masama ba ang pakiramdam niya. Sumagot naman ito at nagsabing ayos lamang umano siya. Mamaya na lamang daw siya kakain dahil wala siyang ganang kumain at hindi pa siya nagugutom nun. Kaya lang naman daw siya umupo sa pagkainan para kumpleto kaming tatlo sa pagdarasal. Nga pala, maaga akong magpapahinga ngayon ha. Pagkatapos niyong kumain ay isarado niyo maigi yung mga bintana at pintuan. Marami ng mga halang ang kaliluwa ngayon kaya dapat magdobli ingat. Anya pa ng aking ina. Tapos ay naglakad na ito papunta sa kwarto. Nang sundan ko ng tingin ng aking ina. Doon ko palang napansing tila pa mas lalong lumaki ang pamamaga ng binti ni mama. Kung kaninang umaga ay parang pigsang patubo pa lamang yun ang tingnan ko. Ngayon naman ay parang Hitik na hitik na yon at parang sasabog na sobrang pamamaga at pamumula. Tatayo na sana ako para alalayan ng aking ina at ihati dito sa silid tulugan. Pero nakita ko siyang mabilis nang naglakad palabas ng kusina. Na para bang alam ng aking ina ang gagawin ko. Nang tuluyan na siyang makalabas ng kusina ay naiwan na lamang kaming dalawa ni Madel sa pagkainan ng nagkakatinginan at nagtataka. Halika na, kumain na lang tayo para makapagpahingan na rin. Ayas sa akin ang kaibigan ko. Ipinagpatuloy na nga namin ang pagkain. Matapos kumain, isinara na naming maigi ang bintana. Ultimong ang pintuan ng bahay sinara namin maigi. Makaraan ng ilang minutong pagkikwentuhan naming dalawa ng kaibigan ko, ay nagsuisyon itong buksan namin ang bintana ng kwarto. Kahit bagya lamang umano. Tinanong ko siya kung bakit kailangan naming buksan ang bintana gayong gabing gabi na. Sinabi niya namang naiinitan na raw siya dahil sa napakaalinsangan ng buong paligid. Isa pa, Kanina pa siya pinagpapawisan. Sige, pero sandali lang natin buksan ha. Baka kasi malaman ni mama na binuksan natin yung bintana. Mayari pa tayo. Alam mo naman yun, daig pa yung tigre kumagalit. Ito, tama na ba to? Ingat na ingat kung binuksan ang bintana nang sa ganun ay hindi yun makalika ng ingay noong may awang ko na ng bagya ang bintana. Tumangu naman ang kaibigan ko. Lumapit ito sa bintana para makapagpahanginon. Maya-maya kapag medyo hindi ka na naiinitan, isara na natin ha? Bago pa man malaman ni mama na sinuway natin yung bilin niya. Wika ko sa kanya. Tumango ang kaibigan ko at humugot ng malalim na hininga. Mga ilang minuto pa lang ang nakalipas. Habang naguusap kami ni Madel, ay nakalanghap na naman ako ng kakaibang amoy. Yun bang parang amoy dumi ng baboy? Nakakasulasok sa ilong yon. Naalala ko na naman ang amoy sa loob ng kwarto ni Mama. Ipinilig ko na lamang ang ulo at biniro ang kaibigan kong natapon na naman ang pabangon niyang matagal ng expired. Umalingasaw tuloy sa buong paligid ng amoy nito. Natawa namang hinampas ako ng mahina ni Madel sa balikat at sinabihang puro kalokohan na naman ang nasa isipan ko. Nagtatawanan na lamang kami at iniba na lamang namin ang usapan noon. Pero makaraan lamang ang ilang sandali. Pinatigil niya ako sa pagsasalita. Sabay na patingin sa labas ng pintana. Nagtatakang tinungko naman siya kung bakit niya ako pinatahimik nun. Kako, kung kailan ako ginaganahang magkwento, sa kanya naman ako pinatigil. Tumahimik ka na muna. Saway niyang muli sa akin at tumingin sa labas ng bintana. Teka nga lang, ano ba yung tinitingnan mo dyan? Tanong ko ulit sa kanya dahil sa hindi ko siya maintindihan kung bakit bigla niya na lamang akong pinatahimik. Tapos ay parang may sinisipat siya sa labas ng bintana. Nang sipatin ko naman ang tinitingnan ng kaibigan ko, ay wala naman akong makita noon. Gawa ng napakadilim ng buong paligid. Ni konting liwanag nga ay wala akong makita. Sa mahinang boses ay sinabi niya sa akin, may naririnig daw siya. At kung hindi siya nagkakamali, ay parang may kung sino ang sumisitsit sa labas ng bintana. At para bang may tumatawag sa pangalan niya. Sinabi ko naman sa kanya na wag siyang magbiru ng ganon. Baka mamaya, inkanto na pala yung tumatawag sa kanya. Saglit akong natawa dahil sa wala naman akong naririnig. Mas kay kaluskos ay wala akong naririnig noon. Pero giniit niya na totoo ang sinasabi niya at hindi siya nagbibiro. Nakita ko pa sa kanyang mukhang seryoso ito sa mga sinasabi. Sinabi ko na lamang na pinaglolo ko niya yata ako at niyaya ko na siyang humiga noon. Mas mabuti pang matulog na kami. Hahawakan ko na sana ang seradora ng bintana para sana'y isara Nang sa walang ano-ano ay bigla na lamang yung sumara ng malakas. Naparabang may malakas na hangin ang persahang humampas dito. Kasunod ng pagsara ng bintana, ay may narinig kaming malakas na huni ng ibon. Nakakapanindig balahibo ang tunog na yon. May malakas na pagpagaspas ng pakpak rin kaming naririnig. At dahil sa takot na nararamdaman, ay halos lundagin na naming dalawa ni Mabel ang higaan nun. Makalayo lamang kami kaagad sa bintana. Nang makarating na kami sa higaan, ay nagtutulakan pa kaming dalawang magkaibigan kung sino ang babalik sa bintana para isara yung maigi. Itimang ka ba? Kita mo nang buntis ako eh. Ako pa yung papalapitin mo sa bintana. Paano kung nandyan pa yung aswang na yun, edi, edi yari ako? Reklamo ng kaibigan ko. Ano ka ba? Hindi aswang yun, ibon lang yun. Kaya wag kang mag-isip ng kung ano-ano dyan. Tsaka wala man akong naririnig na may sumisitsit eh. Sad ko. Totoong ang aswang yung naririnig natin hindi ako pwedeng magkamali. Aswang talaga yun. Ikaw na yung pumunta sa bintana para tumingin. Wika niya sa turo sa kanyang tiyan at inulit niya pa talagang magwikang buntis sa mano siya noon. Sandali akong natigilan at sa isip-isip ko. O oh nga pala, buntis ang kaibigan ko. Bakit ko nga ba nakalimutan yon? Napakamot na lamang ako sa ulo at marahang naglakad papalapit sa bintana. Nang makalapit na ako ay agad ko nang isinarang maigi ang bintana. Pagkatapos ay patakbo nang bumalik sa higaan. Sinabihan ko siyang huwag mag dahil sinarado ko namang maigi ang bintana. Kaya hindi na makakapasok pa ang kung sino mang nilalang na nasa labas. Kung totoong aswang man, ang nagmamay-ari ng huning naririnig namin na Sinabi kong matulog na siya, huwag nang isipin pa ang naririnig namin sa may labas. Tumangu ito at umayos na sa pagkakahiga. Ako naman ay pinili kong hindi na muna matulog. Paapakiramdaman ko na lamang muna ang buong paligid, dahil baka mamaya ay Naririyan lang pala ang nilalang na sinasabi ng kaibigan ko na yon. Lumipas pa ang mga oras ay hindi ko na namalayang nakatulog na pala ako. Sa pagpatak ng hatinggabi gabi ay nagising ako dahil sa nakaramdam ako ng pagkaihinon. Dagli-dagli na akong tumayo at patakbo ng lumabas ng kwarto at agad na tinungo ang banyo. Matapos kong magbanyo ay agad na akong naglakad pabalik sa kwarto ko. Pero bago pa man ako makabalik, ay narinig kong bumukas ang pintuan ng kwarto ni mama. Kaya naman agad akong nagkubli sa tabi ng kabinet para hindi ako makita ng aking ina. Nang makapagkubli na ako ay bahagya akong sinilip ang aking ina. Sa pagsilip ko nga ay nakita ko ang aking inang nga nanlilisik ang mga matang nakarap sa pintuan ng kwarto ko. Gaya noong nagdaang gabing, nadaknan ko ang aking ina sa loob ng kwarto ko ay ganun na ganun rin ang kanyang itsura. Gulong-gulo ang buhok at tila ba wala sa sariling paruot parito sa paglalakad. Tapos ay hihinto sa tapat ng pintuan. Idinidikit ang mukha at parang hayop na may pagkaing inaamoy-amoy sa loob ng kwarto noon. Anong ginagawa ng nanay ko sa harap ng pintuan ng silid ko? Bakit parang kakaiba yung kilos niya? Tanong ko sa isipan ko habang pinagmamasda ng kakilakilabot na ginagawa niya. Nakita kong akmang hahawakan na nito ang seradora ng pintuan. Pero sa hindi malamang dahilan, ay tila ba may pumipigil rito na kung ano o sino. Dahil sa hindi nito matuloy-tuloy ang paghawak ng siradora na iyon. Makaraan ng ilang sandali ay nakita kong nagmamadali ng lumabas ng bahay si nanay. Napatanong ako kung saan ito pupunta. Binala kong sundan ang aking ina dahil sa baka mamaya ay uuwi na naman itong duguan. Tsaka gusto ko rin malaman kung ano ba talaga ang itinatagong lihim ng aking inanon. Pagkabukas ng pintuan ay nagmamadali na akong sumunod sa kanya. Gusto kong malaman kung ano ba talaga ang sekreto. Sana nga lang talaga ay mali lamang ang tumatakbo sa isipan ko noon. Napahugot ako ng malalim na hininga, habang palihim na sinusunda ng aking inanon. Sinuong nito ang malawak na kakahuyan sa likuran ng bahay. Nagmadali naman akong sumunod dito dahil sa napakabilis niyang maglakad. Mabuti na lamang at mataas ang buwan ng gabing yon, kung kaya't hindi ako nahirapang bagtasin ang daang nilalakaran ko. Napakatahimik na ng buong paligid at tanging huni ng ibong panggabi at mga palakang bukid. Ang tanging naririnig ko ng mga oras na iyon. Ilang sandali pa ang lumipas ay napansin kong medyo malayo na ako sa bahay. Nang tingnan ko ang pinanggalingan ko ay wala na akong nakikita kundi puro kakahuya na. Hindi ko na natanaw ang bahay namin nang ibalik ko ang tingin ko sa aking ina malayo na ito sa kinatatayuan ko patakbo na akong humabol dito pero sa isang iglap lang ay hindi ko na nakita pa ang aking ina noon teka nasaan na si mama tanong ko sa sarili nagpatuloy lamang ako sa paglalakad ilang hakbang ang ginawa ko nang sa makarinig ako ng kakaibang pag-atungal ng isang nilalanga. Nakakapanindig balahibo ang pag-atungal na naririnig ko at alam kong pagmamayari yon ng hindi ordinaryong hayop. Na mga sandaling yon ay bigla akong nakaramdam ng pagsisisi. Nagsisisi ako sa ginawa kong pagsunod sa aking ina kung hindi ko lang sana siya sinundan, ay hindi ako mapupunta sa kakahuyang yon. At hindi sana ako nakarinig ng nakakatakot na pag-atungal. Naisip kong bumalik na lamang sa dinaanan ko at hayaan na lamang ang aking ina kung saan ito nagpunta. Sa bahay ko na lamang ito aabangan at tatanungin ko na lamang kung saan ito nanggaling at kung ano ang ginagawa nito sa labas ng bahay, ng disoras ng gabi. Pero nang akmang babalik na sana ako sa dinadaanan, ay bigla na lamang, may malaking baboy ramo ang humarang sa dadaanan ko. Dahil sa gulat ay agaran akong napatras, at sa kamalas malasan ay nawalan ako ng balanse, kaya't sumalampak ako sa lupa noon at sandaling napasigaw. Halos takasan na ako ng kaluluwa habang hindi maalis-alis ang tingin sa isang dambuhalang baboy ramong may nagbabagang mga mata. Sumisingap-singap at umaatungal pa ito. Natila ba isang kalabaw? Panay rin ang pagnguya ng bibig nito at nagpapatunog ng ngipin kaya't nakakarindi pakinggan yon. Diyos ko, Anong gagawin ko? Bulalas ko at hindi na malaman ang gagawin. Tila kasi may kung anong magnet ang dumadaloy sa katawan ko dahil hindi ko man lang maigalaw ang katawan ko noon. Maya-maya pa ay nakita kong marahan ng naglakad papalapit sa pinagbagsakan ko ang nilalang. Kaya naman mas lalo akong binalot ng takot sa buong katawan. Lumayo ka sa akin! Kilala kitang animal ka. Lubayan mo ako dahil kung hindi ipagkakalat ko sa baryo na isa kang aswang. Pagmamatapang ko. Kahit na alam ko naman sa sariling, hindi ko kilala ang nilalang na yon. Nakita kong hindi man lang nasindak ang nilalang. bagko ay nagpatuloy pa rin ito sa paglalakad papalapit sa akin habang walang tigil sa pagtulo ang napakalapot nitong laway. Nagpasabog rin yun ng napakabahong amoy na siyang umalinsangan sa buong kapaligiran. Grabe na ang takot na nararamdaman ko. Mas gusto ko na lamang lamunin ang lupa ng mga oras na yon. Kesa lapain ako at dahan-dahang gutay-gutay ng aswangan nung makita kong papasugod na sa akin ng nilalang. Napapikit na lamang ako at tinanggap ko na lamang ang kapalarang katapusan ko na ng gabing yon. Labis-labis ang pagsisisi ko kung bakit pinairal ko ang kurisidad sa isipan ko. Kung hindi ko sana sinunda ang aking ina, hindi sana'y hindi ako mapapahamak ngayon. Ngatog na ngatog na ang buong katawan ko at kulang na nga lang ay maihi ako nun. Pero makaraan lamang ang ilang sandali. Walang aswang ang lumapit sa akin at lumapa. O maski humawak man lamang. Sa halip ay narinig ko na lamang ang sunod-sunod na ingay at pag ng dalawang nilalang na para bang nagpapalitan ng pag-atake sa isa't isa noon. Nung idilat ko ang mga mata ko, napasingap ako. Nanlaki ang mga mata, nang makita kong dalawang nilalang ang nagsasagupaan sa isa't isa. Isang nakakapangilabot na aswang na nasaan yung baboy ramong may mala demonyong pagmumuka. At isang aswang na hindi ko maipaliwanag kung anong klase ba ito. Bitak-bitak at parabang naglalagas ang balat na parabang binuhusan ng kumukulong mantika ang buong katawan nun. May malaki yung bunganga na siyang nagdadagdag ng pagkasindako. Sigaw ako ng sigaw at dahil sa takot na nararamdaman, noong maihagis ng nilalang ang aswang na nasaan yung baboy ramo. Ako naman ang hinarap nito inangilan ng napakalakas nun. Sa hindi malamang dahilan ay mabilis akong nakatayo. Kumaripas na ng takbo pabalik sa bahay. Sa pag-aakala kong hinahabol ako ng nilalanga, ay dinaig ko pa ang kidlat sa bilis ng pagtakbo ko. Habang tumatakbo ng mabilis ay naririnig ko pa rin ang mga malalakas na pagatungal at malakas na pag-angil na parabang patuloy pa rin nagsasagupaan ang dalawang nilalang na yon. Nang makarating na nga ako sa bahay, pabalibag ko nang isinara ang pintuan. Pagkatapos ay kaagad na tumakbo sa kusina at kinuha ang mahabang itak ni mama. Sa isip-isip ko, sige lang, subukan niyo lang talagang lumapit dito sa bahay. Hinding hindi talaga ako magdadalawang isip na tatadta kayo ng pinong pino. Kahit natakot na takot ako ng mga sandaling yon, ay pilit kong nilalabanan yon at nilakasan ko ang aking loob. Makaraan lamang ilang sandaling pinapakiramdaman ko ang buong paligid. Bigla na lamang bumukas ng malakas ang pintuan. Mabuti na lamang at malayo-layo ako sa pinto. Kaya hindi ako tinamaan ng pagbukas nun. Kasunod noon ay bumulagta sa sahig ang aswang na may bitak-bitak na balat. Nakaanda na sana akong tagain ang nilalang na sumunod sa akin pero nang akmang tatagain ko na ito, bigla itong nagsalita at tinawag ang pangalan ko. Nagulat at nanlaki ang mga mata ko nang marinig ko ang boses ng aking ina. Nagmamakaawa itong wag kong tagain dahil hinding hindi niya umano ako sasaktan. Sa ilang segundo lang ang lumipas mga kagiliw. Pagkurap lamang na mga mata ko ay bumalik na sa tunay na kaanyuan ng aswang. At alam niyo ba kung ano mas ikinagimbal ko noon? Nagimbal ako gawa ng ang kaninang aswang na nakabulagta sa harapan ko. Tama kayo. Siyang aking ina. Sugatan ito at nangihina na at aakalain mong nakikipagdigma ito ng isang batalyon. Kahit na gulong -gulo ako ay mabilis ko na siyang tinulungang buhatin at dinala sa kwarto nito. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakapasok ako sa silid ng aking ina. Nang buksan ko ang ilaw, tumambad sa akin ang bote na may lamang langis nun. May ribulto ring itim na nakalagay sa paanan ng higaan. At may mga papel pang nakadikit sa dingding at mga kakaibang lingwahe ang nakasulat doon. Matapos kong may ayos ang higa ng aking ina, ay inutusan niya akong kunin ang bote ng langis at iabot sa kanya. Ma, ano pong gagawin mo dyan? Tanong ko. Hindi ito sumagot. Sa halip ay kinuha niya lamang yon at binuksan. Pagkabukas niya nga ay umalingasaw ang napakabahong amoy. At yun ang amoy na nalangap kong umalingasaw sa kwarto ni mama nang nagdahang gabi. Walang imik na marahang ipinahid ng aking ina sa mga sugat niya ang malansang langis. Inutusan niya rin akong lagyan ng langis ang sugat niya sa likuran. Nangangatugma ng mga kamay. Sinunod ko ang utos niya. Ewan ko ba, hindi ko na alam kung ano ang nararamdaman ko ng mga sandaling yon. Takot ba o awa para sa aking ina? Matapos niyang mapahiran ng mga sugat ay tinungga niya ang natirang langis na nasa boting pinagkuhaan. Tapos ay nagsasalita na itong, Tanging siya lamang ang nakakaintindi. Matapos ang kaganapang iyon, Sa maniwala man kayo o sa hindi, Kitang-kita ng dalawang mga mata kong unti-unting naghilom ang mga sugat sa buong katawan ng aking ina. Ikinurap-kurap ko pa ang mga mata ko at tinignang maigi ang sugat sa braso at balikat niyang kanina lamang ay maraming sugat yon. Ma, ah, anong ibig sabihin ng lahat ng mga nasaksihan ko? Tanong ko sa kanya at napalunok ako ng laway. Hindi siya makatingin ng diretsyo sa akin. Ilang segundo pa ang nagdaan Bagus siya nagsalita. Ayon sa kanya, siguro ay oras na para malaman ko ang buong katotohanan tungkol sa kanyang pagkatao. Total naman ay malaki na umano ako at kaya ko ng magdesisyon para sa sarili. Kaya nararapat lang na isiwalat niya ang pinakatago lihim simulat sa pula kumpirmado. Isang aswang si mama. Isang uri ng mandaragit na aswang. At kaya kami napadpad sa baryo kung saan ako lumaki. Yun ay dahil sa pinagbintangan siya ng mga kaanak ng matalik niyang kaibigan. Naitago na lamang natin sa pangalang Eloisa. Ang sabi ng mga kaanak ni Eloisa, siya umano ang pumatay sa kanyang kaibigang buntis nun ang hindi o nila alam ay ginawa niya ang lahat para lamang mailigtas ang kaibigan niya noong gabing manganganak na ito nakiusap raw kasi ang kaibigan niyang yon na itakas niya ito dahil sa matagal na itong minamaltrato ng kinakasama at pinagbubuhatan pa ng kamay kahit nakapanganakan na nito ayon pa sa kanyang kaibigan hindi na kaya pa ni Eloisa na makasama ang lalaking walang ibang ginawa, kundi ang pagbuhatan siya ng kamay. Isa pa, pinagbantaan si Eloisa na papatay ng anak nito sa oras na maipanganak na. Sa kadahilan ng hindi umano anak ng kinakasama nito, ang sanggol na nasa sinapupunan ni Eloisa, dahil nga sa takot at awa ay itinakas ni Mama ang kanyang kaibigan. Pero bago pa man sila makatakas, ay nalaman ng kinakasama ni Eloisa ang ginawa nila. Kung kaya't hinabol sila nito, bit-bit ang itak. Tumakbo sila papunta sa kagubatan noon para hindi sila makita ng kinakasama. Pero sa kamalas-malasan, sumakit ang tiyan ni Eloisa at pakiramdam nito ay manganak na ito ng gabing yon. Kung kaya't kahit nakapagtago na sila ay nahuli pa rin sila ng kinakasama nito. Dahil sa biglang nag-ingay ang kaibigan niya sa labis na sakit na nararamdaman. Noon ngang naabutan sila ay tatagain na sana siya ng lalaki pero mabilis siyang itinulak ni Eloisa. Kaya naman imbis na siya ang tatamaan ng itak sa balikat ni Eloisa sa tumama yon. Dalawang beses pang hinataw ng lalaki ang itak. Kaya't dalawang beses rin yung tumama sa kaibigan niya. Matapos gawin yon ng lalaki, mabilis na yung tumakas sa takot na mapagbintangan. Ahabulin pa sana ni mama ang lalaki para igante ang kanyang kaibigan. Pero pinigilan siya ni Eloisa at sinabi nitong mga anak na. Nang gabing yun nga, bago pa man malagutan ng hininga ang kaibigan, ay matiwasay na nailabas nito ang sanggol sa sinapupunan. Nakiusap rin itong huwag niyang papabayaan ang anak nito at palagi niyang isama saan man siya magpunta. Dahil sa gulong-gulo siya noon, bitbit -bit ang sanggol na ibinalot niya sa itim na tela. Bumalik siya sa baryo para sabihin sa kaanak ng kaibigan niya ang nangyari. Pero hindi pa man siya nakakarating sa baryo. Ay gayon na lang ang gulat niya nang nakasalubong niya ang mga ito at walang ano-ano. Hinabol siya ng itak ng mga kaanak ni Eloisa. Sumisigaw pa ang mga ito na pinatay umano ni nanay si Eloisa. Kaya nararapat lamang napatayin din siya nakita niya pang kasama sa umabol sa kanya ang kinakasama ng kaibigan niya. Doon ay pumasok sa kanyang isipan na siguro para hindi mapagbintangan ang kinakasama ng kaibigan niyang yon. Binaliktad siya nito. Mabuti na lamang ng gabi yon ay nakatakas siya sa kamay ng mga taong gustong pumatay sa kanya. Eh, hindi ba po aswang kayo? Bakit hindi kayo nagpalit ng anyo para iligtas yung kaibigan mo ng gabing hinabol siya nung kinakasama niya? Tanong ko. Malungkot na umiling-iling siya at sinabing, Gustong gusto niya nang gawin niyo noon para matulungan ng kaibigan niya. Pero sa kabila noon ay pilit na pinipigilan niya lang ang kanyang sarili. Dahil alam niyang sa oras na magpalit siya ng anyo at maging aswang tiyak ay malalagay sa panganib ang kaibigan niya at ang sanggol na dinadala nito. Imbis na matulungan niya ito ay baka mauwi pa sa kapahamakan. Dahil hindi naman umano sa lahat ng oras na maging aswang ka na. Kahit nakamag-anak mo pa ang nagbubuntis. Basta't nababanguhan ka at natatakam, tiyak ay hinding hindi mo mapipigilan ang sarili mong biktimahin ito. Yun ang iniiwasan niya dahil ayaw niyang mapahamak ang kanyang kaibigan at ang sanggol. Isa pa, medyo bata-bata pa siya ng mga panahon yun. Kaya hindi niya nakukontrol ang sarili kapag naging isa na siyang aswanga. Tinanong ko siya kung nasaan ang sanggol na bitbit niya nung tumakas ito. Direktang tinitigan ako ng aking ina at sinabi niyang ako ang sanggol na kasama niya. Noong gabing tumakas ito sa baryo nila. Bago pa man ako makapagsalita ay agaran niya ng sinabing iyong tungkol sa nalaman ko na iniwan ako ng aking ama. Dahil sumama yun sa ibang babae. Gawa-gawa niya lamang yon. Dahil sa napakamura pa ng isipan ko noon para ipagtapat niya ang totoo. Pero ang mas ikinagulat ko sa lahat ng mga sinabi niya sa akin ay noong sabihin niyang noong nagkaedad ako ng sampung taon at natuto na siya sa itim na mahika ay kinulam at inaswang niya ang kinakasama noong kaibigan niya. Binaunan niya ito ng iba't ibang klase ng sakit sa pamamagitan ng kulam. Minarkan niya ito ng aswang bilang pagpapahiwatig na pag-aari niya ito at walang sino mang aswang ang pwedeng bumiktima. Hindi niya pinatay kaagad ang lalaki dahil gusto niyang iparanas dito ang lahat ng paghihirap na ginawa nito noong nabubuhay pa ang kaibigan niya. Kumbaga, buhay pa ang lalaki pero nabubulok na ang kaloob-looban ng katawan nito sa kadahilan ng unti-unti na yung kinakain ng mga insektong ibinaon niya rito. Paano niyo nagawa yun? Hindi ba't nagsisimba kayo? Ang pagkakakilala ko sa inyo ay isa kayong relihiyosang tao. Pero paano mo nagawa yung mga bagay na yun? Tiimbag ang natanong ko. Sinabi niyang masyado siyang nabulag sa galit na nararamdaman nun dahil sa wala sa kanya ang kaisa-isahang taong tumanggap at nagtiwala sa kanya kahit na isa siyang aswang. Isa sa naging dahilan noon kaya siya nagsisimba dahil sa gusto niyang itago ang totoong pagkatao niya na isa siyang mangkukulam na aswang. Kahit man lamang sa pamamagitan noon, ay maging tahimik ang pamumuhay naming dalawa dahil ayaw niyang nang dahil sa kanya ay magiging magulo ang buhay ko. Sinabi niya pang alam niyang isa siyang huwad na tagapaglingkod ng Diyos dahil sa mga kasalanang nagawa niya. Pero nakahanda siyang harapin ang parusang ibibigay sa kanya ng nasa taas pagdating ng panahon. Tinanong ko ito kung sino-sino pa ang mga pinatay niya o ginawan niya ng hindi maganda. Tinanong ko rin siya kung binalak niya bang biktimahin ang kaibigan ko. Nagwika siyang wala siyang balak biktimahin ang kaibigan ko. Sa katunayan, pilit na iniiwasan niya ito. At kapag may mga gabing inaatake siya ng pagiging aswang, ay pinipigilan niya ang sariling huwag pumasok sa silid ko. Dahil alam niyang naroroon ang kaibigan kong buntis nun. Kaya nga ang ginagawa niya ay lumalabas siya para maghanap ng mga ligaw na hayop. At yun ang kinakain niya. Dagdag pa niyang wika. Yung aswang na nakasagupa niya kanina. Ay yun ang aswang na nagbabalak biktimahin ang kaibigan ko. Nakita niya ang marka ng aswang na yon sa katawan ng kaibigan ko. Malas nga lang ng aswang dahil sa binalak rin ako nitong biktimahin noong lumabas ako ng bahay. Kung kaya tayon Paglalamayan na umano ito kinabukasan ng mga kaanak niya. Siyang aswang na napapabalitang ng bibiktima ng mga buntis at mga may sakit sa karatig lugar natin. Kaya nararapat lamang doon na patayin. Dahil hindi niya kayang kontrolin ng kanyang sarili. Pahayag ng aking ina. Naguguluhan ako. Hindi ko alam kung anong nararamdaman ko. Kung matatakot ba ako sa inyo o hindi. Umiiling-iling na wika ako noon. Patawarin mo ako anak. Masyado akong nabulag noon na maipaghiganti ang totoo mong ina. Kaya nagawa akong patay ng ama mo. Tsaka, simula nung maipaghiganti ko ng kaibigan ko ay hindi na ako gumawa pa ng kasamaan. Patawarin mo ako. Hindi ko alam kung ano ang isasagot ko sa kanya ng gabi yon. Kaya naman nagpaalam na lamang akong babalik na sa silid ko para makapagpahinga na siya. Bukas na lamang kami mag-usap. Bago pa man ako makalabas ng silid ay muli siyang humingi ng tawad. Sa pagdaan naman ng mga araw, pinilit kong bumalik sa normal ang buhay naming mag-ina. Winaglit ko na lamang sa isipan ng mga sinabi niya sa akin noon. Sa pagtagal ng panahon, nakikita ko naman sa aking ina ang sinsiridad niya. Nung nangako siyang hindi na siya gagawa pa ng hindi maganda. Hindi ko na rin sinubukang punta ng lugar kung nasaan ang mga kaanak ng totoo kong ina dahil masaya naman akong kasama ang aking inang si Mama Elenita. Sa pagdaan ng panahon ay pinanatili kong sekreto ang kung anong pagkatao ng aking mama. Marahil ay marami pa kayong katanungan. Marahil ay marami pang napapaisip sa inyo ng mga pwedeng mangyari o kung ano na ang nangyari pagkatapos nun. Pero ako na ang humihingi ng pasensya sa inyo. Nanggang na dito o ito na lang. Ang kaya at pwede kong ibahagi sa channel na ito.